IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni City of Batag Mayor Marky Chua anay palawan ti scholarship program iti syudada. Kinunana, saan laangan na dagiti adaan na itinangat nga to agrado no dikat adapay ti economic scholarship, culture and arts scholarship, kan sports scholarship. Malaksid iti raytoy sa kupon pa itinaputar nga ordinansa ti medical doctor kan iti abogasya. Dati-dati kasi ang scholarship program ng Batak maraming ordinances, iba-iba. So what we did, with the help of Vice Mayor Albert Chua and Councilor Mara, talagang tinutukan namin, tinignan namin na i-consolidate lahat ng mga ordinances para ang scholarship ng Batak iisang ordinance na lang. So yung expanded scholarship. Nadagdag na rin po doon yung medical, doctor at saka hopefully abogado, law school. Anong coverage nun, sir, yung scholarship? Siguro ang binudget, more or less ang mababudget na sa scholarship ng Batak is more than 40 million. Kung matuloy yung gagawin namin. So hopefully, yun naman talaga ang movement ng city government. Alam naman natin na super important ang education. And meron pa rin talagang mga tao na hirap pa rin makapagpaaral. So with the help of the city, sana po mas marami kaming matulungan. Per semester, sir, yung pag-receive nila ng... Yes, sa college, per month. Pero sa quarterly natin binibigay. Tapos sa elementary and high school, one time siya. One time. One limit na, sir. Basta qualified, yes. Okay. Basta qualified sila, nakapag-allot naman tayo ng necessary budget. Nakapag-allot yung sangguniang panunsod natin ng budget for it para ma-accommodate. Ay naikitira ito'y nasurok kumurang 40 milyon na piso sa tipondo ang maialokara para itinasao abanaga. Kabayatan na inbatad ni Chua, tigakat na rugyana na idiiso na pailaang ti konsehala. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.